Isang mapagpalang umaga sa inyo lahat. Narinig natin kanina sinabi sa Ebanghelyo, mahalin ang kaaway, gawan ng mabuti ang napopuot sa atin, pagpalain ang sumusumpa, at ipanalangin ang mga nang aapi sa atin. Kung titingnan natin ito sa kaparehong pagbasa o pagpapahayag sa Mateo 5, idinagdag doon ng Panginoong Hesukristo na tayo ay maging ganap gaya ng Ama kong nasa langit. Be perfect for my Father in heaven is perfect. Tayo ay pinapaalalahanan na tayo ay dapat maging banal. Dahil tayo ay banal. Ito ang dahilan kaya nagkatawang tao si Kristo. Upang tayo ay patuloy na pakabanalin at patuloy na paalalahanan na tayo ay banal. Tingnan niyo mga tao sa paligid niyo, sila po ay banal. Sige, tingnan niyo. Tingnan niyo ang mukha. Yan, mga banal yan. Pero kung hindi kayo kumbinsido, hindi rin ako kumbinsido. Dahil ang pagiging banal ay wala sa itsura. Ang pagiging banal, wala sa anyo ng tao. Ang pagiging banal ay nasa kalooban ng tao. Ang pagiging banal, madalas, hindi natin madaling makita. Hindi natin madaling mahusgahan. Dahil hindi natin nakikita ang kalooban ng isang tao. Tanging Panginoon lang ang nakakita. At ang lahat ng nilikha ng Diyos ay may kabutihang taglay o kabanalang taglay. At ang bunga nito o ang punla ay upang itayo ay maging banal na lubos. Sinabi ni Pierre Teilhard de Chardin, sana tama yung pronunciation ko. Sinabi niya na, we are not human beings having spiritual experience, but we are spiritual beings having human experience. O kung iugnay natin sa binasa natin at pinag-aaralan natin, hindi tayo tao na nagpapakabanal, kundi tayo ay banal na nagpapakatao. Una sa lahat, tayo ay nilikha ng Panginoon ng may kabanalan at kabutihan. At hindi lang yon, nung tayo ay bininyagan, natanggap natin ang Espiritu Santo na nagpapabanal sa atin. So, ano ang ibig sabihin ng ating Panginoon nang sinabi niya na kapag sinampal ka sa isang pisngi, iharap mo rin ang kabila. Parang ang hirap naman ito, katulad ng mga sinabi kanina, na mahalin ang kaaway. Parang walang gagawa nito sa atin, sa natural. Na pag may sumampal sa atin, sasabihin pa natin, ito pa yung kabila. Eh, pag nagdadrive na lang tayo, pag nasagi tayo ng konti, o nasingitan tayo, galit na galit tayo, gusto natin habulin yung sumingit at gumante, lalo na kung reckless na motorcycle driver yung sumingit sa atin. Na tipong parang siya pa yung tama sa ginawa niya. Hindi, parang ang hirap gawin. Pero tayo ay pinapaalalahanan ng Panginoon na malupit ang mundo na ginagalawan natin. At tinatanong tayo, paano tayo tutugon sa kalupitan ng mundo? Tayo ba ay magiging malupit din? Ang sagot, hindi. Dahil kung tayo ay magiging malupit, wala tayong pinagkaiba sa kanila. Iba ang tugon ng mga Kristiyano, iba ang tugon natin bilang ilaw. Kung tayo ay inaagabyado, hindi hahangarin ng mga Kristiyano na
agrabyaduhin ang iba. Bakit? Sapagkat kailangang makita natin hindi ang kasamaan ng taong gumawa ng bagay na yon, kundi makita natin ang kabutihan na inilagay ng Panginoon sa buhay niya at makita rin natin yung kabutihan sa puso natin at gamitin yung kabutihan na yon upang madagdagan ang kabutihan sa mundo at maging mabuti rin siya sa pagpapakita ng kabutihan. Ulitin ko. So bilang mga Kristiyano, nawa hindi natin makita ang kasamaan sa isang tao na gumagawa ng masama, kundi makita ang kabutihan na inilagay ng Panginoon sa buhay niya at makita rin natin yung kabutihan sa puso natin at gamitin yung kabutihan na yon upang madagdagan ang kabutihan sa mundo at maging mabuti rin siya sa kanyang sarili. Tayo ay inaanyayahan na kung makita natin ang kabutihan ng isang tao, ay madadagdagan, mababawasan ang kasamaan. Ang kaaway ay isang taong nananakit sa atin. Ang kaaway ay isang taong may nagawang masama sa atin. Madaling sabihin na huwag na lang gumante. Madaling sabihin na iwasan na lang siya. Huwag na lang natin kausapin. Parang mas madaling sabihin, o di ba hindi ko naman ginawa yung masamang ginawa niya? Di ba mas okay yon? Ngunit tayo pa rin ay pinapaalalahanan na tayo ay nilikha na hindi lang, na huwag lang gumante, kundi gumawa ng mabuti sa ating kaaway. Hangarin ang maganda at mabuti sa ating kapwa. Kung ang ibang tao ay mabuti, magpasalamat tayo. Pero kung ang ibang tao ay masama sa atin, maging mabuti pa rin tayo dahil ito ang ating pagkatao. Katulad na sinabi ko kanina. Kagabi may binalita sa TV. Isang scammer at na-scam niya yung maraming teacher na mag-invest daw sa kanya at i-invest sa foreign exchange. So, madaling sabi, yung 1:2 yata, 1,000 pesos mo magiging 2,000 sa isang buwan. At sana maging paalala sa atin to na talagang walang madaling pera. Kung madali yung pagkakitaan, ibig sabihin scammer yun. Scam yun. So sa madaling sabi, mahigit 20 teacher yung naloko niya. At sabi nung isa, ipinangutang pa nila yung pinang-invest nila. So hindi sinabi kung magkano yung inutang niya, pero lahat-lahat ng perang nakuha niya ay mga 15 million. So ang dami pala nilang pera. At lahat sila galit. Lahat sila gustong ipakulong. Lahat sila gustong maibalik yung pera nila. At hindi natin pwedeng sabihin mag-move on na lang. At hindi rin pwedeng sabihin baliwalain na lang ang mga ginawang masama. Kailangan maunawaan din natin na ang paghingi ng katarungan ay paraan upang mapigilan ang masama pang gawain ng isang tao at maitama ng taong ito ang kanyang pagkakamali. Isang paraan ito ng pagpapakita ng kabutihan, ang paghingi ng katarungan. Ang ibig sabihin nito, binibigyan natin siya ng pagkakataon na magbago. Dahil hanggat hindi siya nahuhuli at habang ginagawa niya ng ginagawa, yung kanyang masasamang gawain, hindi siya magbabago. Kailangan niyang tumigil. Kailangan niya rin pagbayaran yung nagawa niyang pagkakamali. At ito yung sinasabing panukat na gagamitin sa atin. Palagi natin ginagamit yung kasulatan na yon. Siksik
nagliglig at nag-uumapaw sa mga biyaya. Pero hindi biyaya ang pinag-uusapan, kundi panukat sa atin. Dahil ang paghingi ng katarungan ay hindi paghihigante. Ang paghingi ng katarungan ay pagpapakita ng pagmamahal. So, dahil hindi natin nakikita, lalo na tayo minsan, akala natin, sasabihin natin, hindi naman ako naghihigante. Pero sa likod ng puso natin, ay mabuti nga sa Kanya. Ayan, kasi sana marami ka pang danasing ganyan dahil sa mga pinagagagawa mo. Pero ito ang panukat na gagawin sa atin. Kung ang katarungan na hiningi natin ay upang mabago siya, upang makita niya ang kabaitan niya at maging banal din siya. Pero hindi lang tumitigil doon. Kaya nga sinabi ng Panginoon, dalawin ninyo ang mga nasa kulungan. Follow up. Dahil sa kulungan, hindi niya mauunawaan at hindi siya magkakaroon ng kamalayan na mabait din pala siya at banal din siya. Kailangan madalaw mo siya at maranasan niya ang pag-ibig ng Diyos at maipadama sa Kanya. Ito ay isang pagkakataon para maitama ang pagkakamali ng isang tao. Nawa, sa ating pagninilay ngayong umaga, makita natin ang ating kabanalan. Tayo ay hindi tao na nagpapakabanal. Tayo ay banal na nagpapakatao. At gamitin natin ito bilang puhunan na madagdagan ang kabanalan ng ibang tao at madagdagan ang kanilang kabaitan. Dahil nakita rin nila ang kabaitan ng Diyos at ang kabanalan ng Diyos sa ating pagkatao.